Dumating na po yung ating online order sa pag-online shopping natin. So, at ano na siya, gumagana na siya mga ka-explorer. Tingnan nyo, gumagana na yan. Ayan, mahilig talaga akong mag-online shopping dito sa Saudi Arabia mga ka-explorer. At umorder ako ng dalawang item kasi nga malapit na tayo umuwi sa Pilipinas. So kailangan nating bumili ng murang pangregalo sa ating mga kapatid. So ayan, para makita nyo yung pangalan na akin yan, Jonathan Villamor. Ayan. So itong in-order ko mga ka-express, dalawang item para po sa pang-gift ko, pang-regalo ko sa kapatid ko. Tapos yung isa naman is pang-charger ng AA na battery. Or kahit AAA na battery, yung rechargeable lang siya. Tulad po ng ganitong battery. Kasi gumagamit ako ng rechargeable battery po para po sa aking DSLR camera na Nikon. Ito po yung battery ng Nikon mga ka-explorer. So kailangan ko umorder ng charger kasi nasira yung charger ko din na in-order ko before. So ngayon nag-order ako ng gold watch at saka ito yung in-order natin na charger. So bubuksan natin isa-isa. So unahin natin sa pagbubukas yung ating in-order na relo. So nag-order ako ng relo mga expert. So ano lang siya, gold watch na gold plated lang siya na relo. So ito na po nga yung ating order na relo mga ka-explorer. Ayan. So naka-shield pa siya. So kailangan ko siyang ilabas sa kanyang plastic. So ang pangalan niya mga ka-explorer is Navi Force. Ayan, Navi Force. So ito po yung laman niya mga ka-explorer. Sobrang ganda niya mga ka-explorer, di ba? Ayan. So ayan. Sobrang ganda niya mga ka-explorer at susubukan natin itong isuot soon or hindi natin siya kailangan gamitin kasi nga alam naman natin na pag nabibigay tayo ng regalo talagang yung talagang hindi natin gagamitin. So dapat bagong bago. So ayan, ito po yung ating relo. Ayan, sobrang ganda niya mga ka-explorer. At ito ay lang naman, sa Philippine money is 1,500 pesos. So mura lang naman siya, gold plated siya. So hindi siya original na gold, pero gold yung color niya or yung cover niya. At 1,000 plus lang naman to sa Pilipinas. Hindi po siya masyadong mahal kasi hindi tayo makapag-afford na bumili ng sobrang mahal na relo. Kaya bumili lang muna tayo ng murang relo sa pagregalo natin. Ito yung first item natin mga ka-explorer. So ayan, nagustuhan nyo ba yung ating first item? So, ang pangalawa kong in-order is yung charger natin mga ka-explorer para po sa aking Nikon. Kasi nga yung battery ng ating Nikon mga ka-explorer, ayan, napakita ko sa inyo. Ito yung pinakalumang camera ko. 5 years na to sa akin. Ayan. So meron akong Canon doon. Meron akong Canon na isa. Dalawa yung Canon ko mga ka-explorer. Tapos yung isa nasa Pilipinas. Dalawa yung Nikon ko. Pero yung isa is nawala doon sa Riyadh. Yung nagbakasyon ako ng 3 days doon. So ninakaw ko yung Canon ko na Nikon ko na isa na camera. So ipakita ko sa inyo bakit ba ako umorder ng charger para sa aking battery. So ito po yung battery niya mga ka-explorer. Ayan. So makikita nyo dito. Kanan po yung charger ng Nikon B Complex 500 B Complex. So ganito po yung charger niya. Kaya kailangan po umorder ng charger niya kasi na lalo ba siya of course wala na tayong magamit. So ito po yung ating package number 2. Ayan. So ang yaman nito ay ang dumi niya mga expert. Tingnan natin yung box niya. So ganun po yung charger. Ayan. Charging
indicator. Ayan, charging parameters. Ito po yung laman niya mga ka-explorer. So ito yung gagamitin natin pang charge. Meron po siyang cord na kasama. Ayan, of course, pang saksak dito. So, ito yung connector niya. Plus, meron din siya 4 layers or 4 na battery talaga yung sabay-sabay na i-charge. At sabay-sabay din siyang matatapos. So, ayan. Ito lang po yung pag-charge niya. So, ito po yung in-order ko na isa para po sa aking Nikon camera. Kasi iba naman yung, yung Canon camera ko is iba yung charger din niya. Meron na siyang kasama. Pero itong Nikon kasi wala siyang kasamang charger. Kasi yung battery ng Nikon natin is rechargeable lang na AA. So kailangan talaga natin bumili. So yun yung mga in-order ko mga ka-explorer. Yung ating gold watch at saka yung ating charger. Ayan, ito lang po yung order natin, yung first order natin. So dadagdagan ko po itong mga ganito para po sa bigyan natin sa ating mga kapatid sa Pilipinas. Sobrang ganda niya talaga mas. Ang gumagana niya yung sobrang ganda niya. Ganda siya sa loob, sobrang ganda talaga niya sa loob. Makikita mo yung movement ng mga arrow dyan sa loob. Ayan. So, sobrang ganda niya. Tapos, ayan, worth it yung order ko kasi nga expect ko na maliit ito pero ang laki naman pala nito. Tapos ito yung relo, sobrang laki din niya. So, ito yung napakaganda talaga ng mga online shopping ko. Kasi yung iba kasi, hindi sila nasultihan kayo sa mga online shopping nila. Pagdating ng mga orders nila, sobrang pangit, hindi maganda. Tapos, hindi nag-work ng maayos, nagsira agad. Pero yung mga orders ko, yung mga camera ko, mga online shopping lang yan. Pero sobrang magaganda yung laptop ko. Lahat ko ng mga orders ko, yung itong GoPro na ito na ginamit ko ngayon sa pag-film sa aking unboxing ngayon is online din yan, so sobrang ganda. So sulit talaga pag mag-order tayo ng online sa noon.com. Noon.com kasi yung favorite ko na online shopping. Minsan kasi malilate sila pag delivery pero okay naman yun. Ang importante, darating yung order mo. Tapos, super ganda na mga dumarating yung order. So, yun lang mga ka-explore. So, huwag kalimutang mag-subscribe. Ayun lang dito sa video nito. So, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-share. Kasi yung panood po ninyo sa aking video, yung isang view kasi ng video ko, is sobrang tulong po yan sa akin. So, ayan, huwag niyong kalimutang i-subscribe yung channel natin at tuloy-tuloy po yung suporta kasi road to 5,000 subscribers tayo. Thank you for watching and God bless po sa ating lahat.